Ang nakita po nila ay yung tinatawag nating uson. Ayun. Pyroclastic density current. Actually po yung sa una dapat ay papuntang papuntang dito sa bandang Basco. Sa east po papuntang Santo Domingo, pero dahil po sa hangin, inaboy po ito pabalik sa ang maring puntahan po niya ngayon ay yung bayan ng Kamalig, Ginubatan at Ligaw. So, tingnan po natin kung saan babagsak yung mga abong. Yung mga uson po natin, patuloy pa rin po yan. No? Ng mga ilang araw na po, mula tinaas natin to alert level 3. So, po yung uson ng pyroclastic density current. Yung nagmumulan po rin, yung collapse at yung collapse at pag-collapse ng lava front. Sa ngayon po, wala na po kaming nakikitang kasunod pa. Ayun. Pero binabantayan natin, tuloy pa rin pagbantayan natin.